Wait, natatar. Mata mo, nakapagong na tayo na. Sansa ka ba yan? Umama na baka sa atin. Oh, wait, ba natatar ko? Kadap magugawin. Tatar ko, kadap magugawin. Basta. Matagila rin sunok sa disumang udiman to na. Sana kay kuwan. Sam lagi dipasok kakakangok mana beka kanan. Sanggup mana? Sidung na sanggup pa sa akin mo. Ano di ka makasidung sa di Sydney? Gitu. Kaya ba ko? Basta mana diter na nakasok aton soto na ganda. Kami ang magugawin na babasan niya ng sukatiyo. Tarin pa nga di tira karo nga sa marwa. Badi din. Dino ta dito sa ako. Pero niya na pero masasabi na pure. Basta may bulog ko sumudong na iranutaon. Pero mga pure na gagawin sa magugawin na patapit ang sukatiyo. Pero nakasali kedala ko mga namasali na kedala ko mga adi. Ate mo buhay. Inom boy mo piya. Inani mo piya. Mawaraw. Kay nagyum mo. Ina ni kasi pwesto matama kasukat sa mafia na makasukat sa marata. Nga nagita kita duro na yung tanong magluwi. Kita daw di pa na raw. Nah, dia mana kalibutan nga niyo. Ano pala yung mga wata. Tuna rasa kwambun. Alas 10 bun. Bugalas 5 ana magan din. Kita daw di